Magsaya ka mo. Kapamo ni malamamuri-uri. Use ka ta. Bakit? Kung magsalita ka naman. Ano ka? Siyempre, kuha ka ng pingilala ng pretty ka. Uy, raintin ka eh. Kuya Raimit yan. Ano ay sasabihan? Mulay sabihan, pahintin na na. Makalakad talaga dito. Bakit? Hindi ako pala, hindi dyan na ka na rin. Nanong gawan mo? At hindi ko solusyon. Naano pini? Ewan rin ang tawag wala-wala mo. Sinabi kong pingas na balong ko. O sila ka ni kahit hindi na kata, tunggalan ka ng balugbong. Kaya kaya rin bandang wanan, ako na rin yung bandang kainin. Sige mo, pakialaman din. Sabi ba kami at yan ang kalakon ng bako? Bakit? Ay Diyos ko, pangalan mo na rin yung bandang ko. Diyos ko. Ano? Dahil yung bandang mo na senior citizen. Ano wala akong mga lagulang po mga santing na yung banda mo, Soy? Ay mga lagulong ka. Anya mo met sura law, lingmit lang ka pure. Bakit ka? Ay mga lagulong. Kakasunod na ka rin, no? Kaya. Kadalong lumaki ka rin. Lakata ka sana. Tayo, Dyan. Nakaroon ka na araw. harami na. Araw. Kulit na ta. Bakit? Tapi ang mukha pa na yung araw mo sa. Nakakarapan ko na ang tao ka ng pera mo sa. Ay, kamanyari kayo ng banda mo, Soy. Bakit? Bukod na yan, di takla mo. Mga alakula naman ang pong mga santing. Ano? Alakula naman ang pong mga santing. Anting ba mo? Taka rin. Ang tayo. Taka rin. Ilaya tayo. Kung patulog mo yung kamon mo, paano mo na makalanin niya natin? O naman ka, o tutok yan mo eh. Siyempre yung paano mo. Alam pa mo, babagwa ka sindog ako. Siyempre yung paano kayo eh. Ay, pa siya pumungi pa sing animal. At saka, Soy, bukod na ganda ka lang po mga santing na yung banda ko. O, Meto ko pang pagmaragol kay Kasoy. walang pagpapalala mo. At tilo pa kayo ng banda ko rin yung manong kulan. Malkasesela na ka mo. Ano ko, siyalat siya dyan? Swelo mo bulbul. Kabalo mo nga ka pang bulbul. Bakit? Oren din dapat tamong pagmaragol, Soy. Dito. Tingke ka tang manong kulan. Ha? Tingke ka tang manong kulan. Eh mga kakit mo kapagan. Pangan kita may kasaya, yamin kaya ka tang masayang barangay. So, kung mulalakad talaga, Bakit? saan dapat parangalan yung man? Eh manong kulan dapat alang pagmaragol din, parangalan. Ang mulalakad talaga, loko. Bakit? Eh, paano mo lang, Soy? Oh, Na dapat parangalan din. hotel na dapat. O tayo ni Balo, manong bulan. Oh, Utusan na lang yung Balo yun eh. Tala. nangutusan. Yung baka hindi ng pag-sipis niya katao na. Yung naburi mo, magdakal mo. Utus mo lang, makan yun, no? Oh, O rin dapat mo parangalan, may tao na rin. bakit? Uling yung alalo rin tao na rin. Alalo rin manong bulan. Mula na. Makuling-kuling siya ka pa mo. O rin nakakaintindi. Umamwawa mo, manalamsik. Urog pa ka na ako. Ang bayad mo ito nga. Alam kita ka lutura. Ay, totoo na ko nini. Manibad natin puputang doren po soy dos lungat suno po. Ayaw po yung tutulong po. Alas 6 pa po, tuno po rin po sa Diyos, Teddy. Opo. Owner po pala nga. Siyempre, pinanay at alapa mo rin konsyalo. Siyempre. Kanya yung gawang pinpainawa ko pa sa service ni. Oh, ketang Honda Civic. Opo, tsuko po kita mo Honda Civic. Tangan lugulong. Siya nga taon na Civic at kumulong. Kung di man ka tricycle yan, sige namin, ano kulong? Ayun, hindi ka tapos na. Kami bayala rin lato-lato ko. Hindi na pala ako itong maputi. Ibig ko sumugeta pinupungan na ka. Ang Diyos ko, kakundas ko siya rin ka na ako rin idol ko nga rin, no? Nasabi ra kayo. Ara ka na ako ah. Ay, soy, idol. Ay, dola ka. Sabihan ka ng gume, kaya na nga. Tupa ka kasimbang kayo. Nanong bangke. Pero balo mo kakundas mo. Oh, Ilupungan na ka rin tao, isisitan lang. ay napisikitan Ang na. naramdaman kay Kapitan ng Puri Konsyang. Ikaw siya na? Huwag naramdaman ko lang, tamig katanan din. Wow. Sekretar, treasurer. O, treasurer, o. Oh, bakit napisikitan? Isang ko lang, isisitan lang. Napisikitan na. Sabihan ko, Siyempre. upo naman ang damo Ay, niya. idol ko rin, manong damo ko. Sige, nanong Eh. napisikitan na. Nanang pisisitan din nila kwanda ka. Nanong
nano. Nasura na pala kayong personalan. Soy, ka magsalita mga ganyan ha. Kabatot ko naman eh. Kung magsalita ka makasura na kaya. Ano ko ganyan? Ano ko? Namin may po nga. Kung nasa kami man, magsalita mo lang po yan isang kinalalaki. Eh, sinabing masanting ko sa'yo. Kung sila ka magsalita mga ganyan, bakit ako magsura ko? Buka po kami mimwa. Tayo mo kitang kareno. Yung puta mo, sige. Ay, ba ho? Okay mo ka naman ng idol ho? Alam mo. Kuya Iya siguro. Ang kuya. Oy, soy, na kuya ka magsalita mo ganyan ha? Nano? Dakong lang mga ganyan po itsura, soy. Oh. Kaya kumayabang ang kite ka. Bakit? O tayo mo ba yung yan mong gura na yan? Nano? At wano rin atak ng kung babae ni ka. Oh. Animal ka, puta bibilo. Nang titikiran din din. Bakit mabulbula naman ang bibig? Pero tao lang. Kunin tao nga takman mo. May kasawa ko. Natural asawa mo yun eh. Ang may kasawa ko. Ang muring-muring ka, tinurotok mo ka. Ang wala pansinan. Oh. Bangis ko ang yung anak mo. Wala na ka pa Tura mo naman na lahi. Nang sura lahi. Kaya puri mo sa Biansoy. Oh. Pati yung buktot ng inig eh, kaya. Panayong meron mo, Soy. Oh. Wala yung ipang kakula. Kung masabi niya ang kapitan niya. Wala na ka manatan, daya ka nito. Dapat tawag kayo nga. Bakit? Wala Ano ko, eh? talagang magaling ka. Kapansinan na kasoy. O bakit? Wala pa di kampanan naman, palagi na kang ngangagit ka kanya. Paano mo yung paano naman? Siyempre, akakit na kayo eh. Bakit na kumayap ko? Ulwan na ka. Hulwan? Baka pila ko panan naman. Kung makananong mo kung agulo. O tayo ako sa yung balo, ako may-ari kong doktor. Doktor! O yan mo yan, pagloko-loko. Bakit? Ang kumpisa din na nakatang mga niya, meron ka manipit na igaran? Mag-aaral ng magkiti Pilipinas may-ari doktor. O ano ka rin? Bansa ng Amerika. Amerika ka mayari? Gano'n mayari mo Dari pala sa'yo, bisa ka mayari kayo pamag-doktor. Oo. Lawin kayo may tao. Eh may mambilyanan, kailangan balo mo na yung sakit na. Isla ka ka? Oh. Hindi mo bigyan ba naman sa yan? O yung pega-ralang puti. Ayaw ko manwala. Yan ka manwala? Halito. O sige, sample na ka bakang manwala. Gano'n? Sample na ka, bakit kumayap? Sampulan mo ko? Anong mete ko? Alagang ka mati. Halo ko sa mete ko, patenda ka naman. Oh, Sampol! mete na ka, pati mo pa. Sampulan mo ko? Sample mo. O sige. Sige, Ako sa mete ko. halika, ang bala. O sige, O sige. mangupo ka nga nung beses. Ha? Mangupo ka nga nung beses. O, Kaya na ka magbilyanan, balo mo na yung sakit mo. tatlong beses. Ano mo? Kaya mo pambilyan ng talo mo sa likod. Halika. Halo ko yung manwala ka niya. Sige, Di ba mo na mo mangukupo mo, talo mo na. balo mo natin eh. Ilan? Ano mo beses? O sige, bilangan mo. Sa, Kami ang pumanay mo ko eh. wala pa akong mangupo. Tatlong beses. Ano mo? O sige, tulo. Nasura na po ko. Oh, isa. Wala mo aso kang magbitaw ulit. Oh, katwa. Ilan ba? Netong na mo, banta balo na yung sakit mo. Dokumen po na ito, kalo. Akmul me, alayarin ko eh. Oh, balo ko na yung sakit mo, Soy. Nanong po sakit ko to? Manguko ka. Sila ka natin tumukot ko eh. Balik ka manguko kanina. Wala mong pagyan. Nabi ko rin magbulos ka. Di ba natin tumukot ko kayo mamukukan ha? Kanya manguko ka. Halo ko yung kamagmaya ko mga nasay. Bakit? Bago magaling ko namang manuno. Aray ka albularyo. Nangalbulan mo. Unang panulo mo. Naksay manuno ko yung manggagamit ka biyesa sa Poriseta. Kaya ka magreseta. Ali ko. Unang panulo mo. Paano may panuno ko ng nanang? Ano? Kulangot. Lalaman. Ulit yata ini, makanano may panulo yung kulangon. O yan na ismulan yung kulangot. Bakit? Kasi po kaya yung kulangot, abalo mo sa gitna ng tao ng nano. Makanano? Halimbawa, katakpan mo yung kulangot no? Oh. Tumalang ka na, nag-message lang ba to? Oh. Ano? Nung mayubo-yubo at ganyan, diabetes. Oh, Bakit? yan nga malugya ka eh. O nung mamayit-mayit. At yung hepatitis. Ha?
Kapag-biliban mo Ah, ka. yung isang sampulan ka nga naman. Animal, kala na masakit eh. Oo, yung tao siya lang gamar nila katawan niya, parang at may sakit. Bakit? Ito po yan. Hindi, sampulan ka nga naman. Sampulan mo ko naman. Oo, hindi na, sinampol mo ko eh. O, sige, sample mo. Okay, okay. Sige. Sampulan ka nga naman eh. O. Okay, okay. Takpan mo yung kulangan mo. Karakal rin tao nga rin, patakpan mo yung kulangon mo. O siyempre, yung panulo ko yung kulangan mo eh. Mga nalo mo nga balik sa dito, mga tingka. O, sige. O sige, takpan mo. Sample mo na eh. Sampol. Sige. Hindi na nakalalam na pa mo. O nangyasad. Matabang. Ay, matama. O, tanong talaga yung sinabi ko. Ano? Eh, may malat, eh, mamay. Ayun, isang pa. Isang pa ba? Eh, kululoko ang kanya. Alita ka, isang pa, balo ko ng sagi mo. Sigurado na ka. Sigurado ko. Sige. Leto na mo, balo ko na. O, sige. Hop. Kaliwa yung tatakman mo yan, yung banda ka rin yung takman mo. Bakit? Kasi matapang yung banda ka rin, tikman mo na lang din eh. O, puting banda ka rin, yung ali. Ay, metong. Wow. Tingnan mo. Kung talagang matabang eh. Matapang talaga. Matabang. O, balo ko din yung sagi mo. Ano? Isagi mo sa'yo, kaya lutak. Pumiras kayo mo daw. Ay, mga namin wala ka sa kaya lutak. O. Katuwa mo na mamang ang kapagkulangan. Mali yan talaga eh. Wala mo naman ang yan. Ali. Hindi ka naman kareng animal, magaling na ka man. Ano? Animal. Ulingin ka, balura ka. Kaya animal ko rin naman ng kurin kaya ng maragay. Balo ko lang eh, ganda-ganda balo ko lang. Bago mo talaga. Siyempre, kortelano ko eh. Urtelado ka? Yung forma mo nga? Alaga yung forma yung kortelano ko eh. O sige, subukan ka. Sige. Kung urtelado ka, O. bago mo nga ng klase rin animal kaya maragay. Balo ko lang yan nano. O sige. O. Nano mo nga ang tangalin, malaking dabulag. Bisero. Biserya. Malaking dabulag. Siyempre, malaki yan pa. Bisero. Biserya. Hmm. Malaking babi. Bigat. Ay, bakit mo? Siyempre, bigyan pa. Ating bigat yan. Ala. Malaking aso. Kwa. Eh, may tumukha ko, talong mo pa. Oh, malaking manok. Sisi. Dalawa. Walang masakit. Sakit me. Apo rin masakit. Sakit me. O sige, ano mo rin masakit. O. Nano mo nga ang tangalan para di lubingan. Bulati. Mangkulatin. Lubingan. Cobra. Ay karagul ni Cobra. Unang after reto. Eh, may balo. Ano ko na eh. O nga, malaking dabulan. Bisero. Malaking babi. Bigat. Malaking aso. Kwa. Malaking manok. Sisi. O eh, may baling malaking lubingan. Ano yun? Lubingot. O, lubi mo yun. O siyempre, bingot siya pa. O yan naman yung kaya. Ito to na po niyan. Halos palagi kami pong mag-showcase kaya kayong masayang barangay yan. Ito yung tela kastagan. Ay, wow. Palagi kayo pong mag-showcase. O, pero bago may kapitan. Kapitan. Wow. Bakit? Ana, magdudaya kami kaya kami. Magduda yun. Ay, pukutang na kami, luwi ka tangan waso, hindi ka patag-katagin, tunay, ye. O, bakit ka no? Ba, sabi ko, pukutang na ako. O, Kasi kanu, ana, miwangis kayo, ana. Kung miwangis ka na kayo, di ba ito? danay magila. Kasi miwangis? Bakit ito na po niya? Ilog na po ng 30 years na po niya may kayo mabreng masura ngayon eh. Ngayon may pamo po kami ng kaya kayo na may kapatid kayo po kayo tunay niya. Ano po? Ang tutunan po yung kapatid kaya po kayo tunay niya. Yan. Dako pong pungso, yung panganin. Ano man kami ang alam utak na kalumpaya ko pang matwa. O mga nano? Yung pamongipan mo, ano na lang makiyo pa yung neto. O mga nano? Hindi kang matwaya ko kunso. Ako rin siya din ako panganin. Natural, nakakit na naman eh. Ay, pasensya na mo po. Oh, Dako yung matandagan nung ninong matwa kaya kami. oh. Kasi po yung kami kapatid niya yung problema. Ano? Aliwala po kasi yung tatang ko. Aliwala po yung tatang na. Oh. Ay, magaling na po kalantong si mami. Utang ka kayo ni Mama Tess na ima? Ay, paano ko naman ni ma? Gano'n pa rin yung kinisbardo, hindi ka kaya natin. O, paano ko pa niyo yun? Oh, mayamanang po po natin katana mga kapatid din. Hindi tayo labas tangan? Oo, po natin katana mga kapatid din. Tayo. Talsay sa mga santo, yan na, puta kapatid siya naman. Yan? Oo. Bakit? Kawamis niya mo.
Ibig sabihin, pati sinuso ka nga, sinuso yan naman, may kakapatad tama. Yung wala marinig ka rin ano? Bakit? Subukan ni Jem, paano? Inakutan ko eh. Kasi so, Jem, may kakapatad, may tulap ni Suswan din. Oh. Sinusula mo kang Mara. Oh. O, halimbawa, sinusuk ka nga. Oh. Sinusuka naman ka nga. Sinusya naman ka nga. Oh. Kuli na sabihan, may kakapatad ka mo. Kasi ngayon nga sinusuka nga, kapatad ka lang. Lala, kunyayang mo, ako naman kantatan eh. Bakit? O, kapatad siya naman eh. Bakit? Kasi abang kaya sususya naman ka. Neto mo talit manaldok. Kaya katamera ko eh. Wapi? Agi saling sustansya. Daming tatang. Sinanang tataw mo. Saling sustansya. Itutunan po niya, nagkakimimay kayo, masaya kayo, papalakpak kayo, yang alakin naramdaman ng palakpak. Yan. Ay, wag pala niyo. Hindi na ko magpapalakpak naman. Oh. Ay, doon. Yan. Uli pong kaldo yung piyesta ngayon anya masaya kayo. Pero hindi pong kanang kaya, yang agakimimay pero maragulya po dadalang problema kaninini. Ay, natunan po yan. Natunan yan. Dapat po wala kami Jenny. Oh. Marina kami mo po. Kani Mr. Bong Manalo ang pong ang mistik. Oh. Ulit pong itutunan, mga buro niya po, yapo ko kanini. Na iteyan ko. Pero yung nagkandagay banta ka no, apas sa lara kayo natin, hindi kami po. Iteyan po yapo ko mga buro niya ko. O, napagkalaminimiti po mo, takamaganak din. Napapagkalam din nilo. Alam ko rin may pagpanyadayo-daya po. Napapagkalam din. Pagkamalisan may kento po. Ano po yung tutunan yan, ulit pong mag-show kay Jenny. Dapat po nang dinalaw na, kut-kut minesa na po yapo ko. O, di pa inukse. O nangyayari po kut-kut. Bakit? Kasi po lalaban niya. Pwede na ilalaban niya ba? Kaya hindi siya pakut-kut. Hindi nang ginawa O hindi siya pakut-kut. Hindi siya pakut-kut. Hindi siya pakut-kut. sa service. Kaya po dyan, kaya puneraryo. Oh. Kapag sa po kaya sana, palago ko na dito ko, baka ni Kene makalaban. Ah. Kaya kami po yung ba sa mo? Hindi pwede. O tumano yung paano? Kung yun ang gawam. Brad ako, kailan kaya po yan, pabasa mo kaya, kaya po yung basa mo na ako. Wapi. Ay, Brad, ano lang po po yung basa mo na nana. O, nanande ka no. Ano nga po yung basa mo nung nagawag na kailan ko? O. Yapo po, Brad, na dapat laminate tayo na, no? Ano lamin eh? Laminate, kahit ang dulukan ba eh. Animal crackering eh. Nakakrimate kita. Kita na pala. Kailangan i-cremate ako. Mura na tanga po mo. Yes. Magkano ba rin-cremate ako? Oh. 30 mil na. Ay mo na yung kwaya po mo. Nakata, 30 mil ako. O. O siya, nung 30 mil po ako, tambay mag-show kami nga, barangay kaya bastagan ako. O. Kung may nakita kami, sige. At kusang kaya po ako. Wala mo rin may pampayag mo siya po marena. Hindi, kaya po rin. O sige, baka may magtula ka na ako na ako. Nung 30 mil po ako, at kung kaya kaya ni 15 mil ako. Ako lang lang. O nung bisa ka lang, kung kaya ka na 15 mil ako. O. Sige, ay ba't? Cremate mo na yan po ako. O. Dahil kayo mo niya pakadulong, akok mo niya po. Pwede yan ako. Eh, baka nito, manalam si Kawawa po, tumigil ng karases. Pero bilib ka rin nga ng kinisoy. Ay, Diyos ko mga. Akakin mo, masaya lang, may lila, pero matunog na. Mga ganakala rin nga ng Kenny Lomulo, oh. Wala mo. Oh, simple. Wala mo itang anak na itasipin ming mali. Bakit? Manano yan? Itang anak na itasipin ming mali, idadya pa nga lumbano. At yung ba mo? Oh. Maganda kaya naman. Saka si Ruder ang pengar na kaya ngalang malisyo. Uy, aturo nga yung ba na? Pa, siyempre, yung karang pengar ito. Makanan. Si Ruder kaya ngalang malisyo. Makanan din. Bisa ni kinay mandilo yung tatang na. Oh. Alaing mala ng posalot. Yung siyempre nandilo eh. O yung kineling anak. Oh, nasa. Lepita ni yung tatang na. Oh, ano ba? Tang. Oh. Nano yan? Oh. Si Ruder yung tatang na kaya ngalang malisyo. Makanan. Kotsi na yung mamo. Kutsi na yung mga. Kita ng kayo isip nga, nakotsi yun. Alam malisyo. Okay lang. O minsan, hindi nang mandilo yung mano. Ayun nga naman. Ubad-ubad yan naman. Alayan ng mala. Ala. Pakalbaw mo ng mundong mintrala lang. Makalko na lang. O, nano? Dinelya na naman ng anak. Ay, doon, nangyawan.
Ma, Oh. nano yan? Tiro na yung mana, kaya nalang mali siya. Tiro niya naman? Sabi na, garahin na yung tatang mo, ha? Kaya niya gaganahin. Alang mali siya. Okay, niya na kuya. Kung yung panabenging yung prisoy, may disgrasya. Bakit? O takalingan din siya rin pasbol ng kwarto na rin misawa. Mana po tatang yan. Oh. Hindi kino kay kilo. Nana po naman eh. Balong na kanito. Oh, nano gawa ni mana? Di balong din na. Lino din na na? Oh. Oh. Pam na gawa na. Nano. Penulak na yung kuldi ti tatang na. Ay, bakit? Sige tang, sulong mepa, pakalwalya pa duwang gulo. Kalmaya pa doon ang mga. Wow. Ano, gayatin na? Aliwa. Talang mali siya. Wow, stuya. Dede, makaintindi, magano kayo anak? O sige. Magkano kayo? Subuk. Very good. Subukan talaga nung talagang makaintindi na. O sige. Hindi, may nalaklase niya eh. Bakit? Yung mag-aaral ninyo, makalagyan din mo ito. Di kayo, idol, magaling kayo. O sige, tignan na kayo. Class mo, class. Sige. Ika. Okay. 5 plus 5. Denyapi naman. Sir, sino mestra mo? Makalagyan mo ito yung mestra mo. Bakit? 5 plus 5, sir. Denyapi naman eh. O yan yun. Una niya. 5 plus 5 equals... Ayan. 5 plus 5 equals 11. Lalo ka tang makalakabuntog eh. Makana niya maging 11. Kulala nga ta. Makana niya. O niya, 5 plus 5. Bilangan nyo. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bisa natin lahat. Eto. Ayan niya, ang pumilang. Sige. 13 bilang mo eh. Kung makanano. Bukan nila mayari. Eto. Kaya 10. Bo. O ako mabilang. Sige. 10, 9, 8, 7, 6, plus 5. Lemon! Parang pakantala na hindi. Galing na rin eh. 11? O, yun nga mo nun din, ha? Ay, ka naman tumod kay mathematics. Bakit? 5 plus 5 equals 11? Oo. Mali yun. Mga namin mo 5 plus 5 equals 20. 20. 20. Sira yata yun. Wow. Takot-takot yung dinobli na eh. Wow. Pero yung ang matumalan. Natural. Bisa ka, Espanyol pa eh. Kastina! Kastila, Espanyol. O sige. Patunayan mo yung idol mo. O sige. O. Bilangan ko lang eh. Wow. Sige. O. Kay mo rin talirin. O. 5 plus 5. Yan eh. O. Kastila! Castilla, Oh. Senyor. This is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, this is 8, 19, 20. Kulang! Makulangkan ang Along